Hello, magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-DDS sa buong mundo Ang topic po natin ngayon, sasagutin natin Sasagutin ko ang video ni Sharon Cuneta Si Sharon Cuneta, huwag kang magagalit Kasi ikaw naman ang gumawa ng video Normal yan na may kontrasagot sa mga video na ginagawa natin. Eh, ko ang video ko, hindi ka naman magkontrasagot at karapatan ng mamamayang Pilipino na sagutin ang mga patutsada mo ang sinasabi mo ang sabi mo kasi dapat talaga sagutin ang video mo kasi ang sinasabi mo na dapat ma maibalik sa disinti at kailangan na manalo si Lugaw alam mo na yung si Lugaw, si Lini Robredo. Ngayon, sasagutin natin. Kasi ako, hindi ako makatulog kahit hanggat hindi ko masagot itong sinasabi ni Sharon Kubita. Kubita na nga ang tawag ko eh, kay Sharon eh. Sharon Kubita. At huwag kang magagalit kung iniba ko ang pangalan mo, Kubita. Kasi Kubita ang mga sinasabi mo, galing sa Kubita yung sinasabi mong disinti sawa na ang taong bayan dyan sa mga disinti na yan ang asawa mo disinti na number one yan maganda ang sinasabi ng bibig pero pangit ang labas ng trabaho ang pinapiansahan ng asawa mo isa-isain ko ha NPA yung nag doon sa kuha na inaristo piansahan ng asawa mo kasama yung anak mo na si Frankie ngayon kung magkaroon ng comparison dyan sa kay Frankie at saka kay si Casey si Casey kasi gwapo ang asawa awang ana, ang tatay si Gabby Concepcion ngayon kung umiyak ka dahil pinagkumpara ang anak mo si Frankie hindi hamak maganda si Casey Concepcion kaysa kay Frankie ang layo ng distansya kung sa pagandahan kasi gwapo si gabi yung asawa mo nga, disinti, ungas naman. Ungas yan si Kiko Pangilinan. Unang-una ang batas niya kasing ungas niya eh. Mantakin mo, kayo mga KSWD na kuwan, andaming kriminal na bata dahil dyan sa batas niya. Yung batas niya na Ju juvenile justice law, andaming ano niya, ang Andaming napahamak na bata niya kasi pag nakapatay ang bata ginamit ng sindikato gagamitin na patas yung kanya na juvenile justice law ang disinti niya sir ay ibalik ang laglag bala sa airport, yun buksan ang bagahe natin sa custom yon ang disinti niya sa kanila okay, kaya nga puro kalukuha niyang sinasabi niyang disinti na yan, hindi totoo yan kabulas to ganyan Unang-una, kaya ako nasabing kabulas to ganyan. Diyan nagkalat ang mga masasamang tao. Yang si Ruas, tingnan mo, disinti. Anong ginawa? Kinurakot lang yung pundo ng Yolanda. Ha? Yung Yolanda? Kinurakot lang, ginamit sa kampanya ng 2016 eleksyon. Yan, yung sinasabi niyang disinti. Oh, yung sinasabi niyang disinti, yung sa 44, pinahamak lang sinubo doon sa Kuan, Mindanao. Yun yung kanya mga disente. Nagpapasarap na nakaw ng asawa. Okay. Kasi sa totoo lang, yung sinasabi niya na da dapat may balik sa disente, manalo si Lini Robredo. Eh, si Lini Robredo nga, alam mo, sa totoo lang, tanga yan na pagkabi si Presidente, si Lini Robredo. Tingnan mo nga 40 times 6 1,600 Ha? Ah, 40? 40 Yun ang kanyang Computation pa sa lang Sablay na eh Mangangarap pa siya Na mag vice president Yun ang sinasabi dyan Yun ang sinasabi Kaya ako eh Hindi ako makatulog sa Mga binabanat ni Sarong Kubita eh Pinahihirapan mo Ang bansang Pilipinas Ang asawa mo ang tindi ng batas niya na iniwan sa bansang Pilipinas. Kalukuhan, pahirap sa tao batas ng asawa mo. Dapat yang pinagsabihan mo si dapat hindi mo na ginawa yung batas na yan. Marami na pahamak na batang Pilipino dyan sa batas mo na yan. Yung juvenile justice mo. Tapos sisingitan niya ng disinti. Sawa na ang tao sa disinti. Ang gusto ng tao ngayon, medyo bastos pero maganda ang trabaho. Maganda ang gawa Kaya sa totoo lang Wala kayong kwinta Walang kwinta ang Sinasabi mo si arong Kunita Yung sinasabi mong disinti Para maibalik sa disinti Dapat manalo si Robredo Kanukuhan yan Hindi yan mananalo Tandaan mo Hindi yan mananalo si Robredo Kahit kuhan 40 times 4 pangalang Ah, 1,600 kita mo yan pangalang sablay na yun pa sa pagtakbo ng pagka-presidente ang daming adik ang daming magiging adik kay Robredo, ililegalize niya siya ang androga ililegalize ni Lini Robredo yan kaya kanto-kanto na ang adik yan ang daming rape ang daming ma hold up dahil diyan yan ang si Robredo nako kasi sabi niya disinti ang asawa niya disinti si Pinoy disinti o tingnan mo ang nangyari sa Pilipinas di nga nga kawawa ang taong bayan ang gawa ng bastos nakagaya ng sinasabi nila bastos daw si Presidente Duterte tingnan mo ang Burakay ang Manila Bay yan ang gawa ng bastos ang simanbok ang passport yan ang gawa ng bastos. Yung sinasabi mo, yung sinasabi nila ni Sharon Kunita, wala yan. Hindi yan. Alam mo, nasubukan na. Ang mga yilo si tumakbo. Ano nangyari? Otso, diritso, ni Duro. Kumakaway-kaway pa, nandoon sa imbornal eh. Kumakaway-kaway pa, nandoon sa septic tank. O, kita mo, ngayon, tumakbo kayo. Lahat ng mga yellow shit dyan. Gawin yon disinti. Ngayon, ang pagiging disinti nyo, wala na. Tablado na sa taong bayan. Kasi alam na ang mga karakas ninyo eh. Alam na na hindi kayo gagawa ng matino sa pamamahala, sa gobyerno. Yun ang totoo dyan. Sa totoo lang, kaya nga, ang dami kong hindi ko talaga palampasin ito. Sabi ko, hindi ko pala si Sharon Kubita. Sasagutin ko ang mga sinasabi niya. Alam mo, Sharon, ang asawa mo, sabihin mo ang totoo. Kami ang nagsasabi. Kasi hindi mo yan masasabi sa kanya. Inutil ang batas niya, kagaya niya. Yung juvenile justice law, inutil yan na batas, kagaya niya. Kung paano niya ginawa ang juvenile justice law, ganon din ang kanyang pagkatao, inutil. Oh, inutil.